Nako. Oh, ito pa mga kabarako, ang dami. Alright, 101 Lopez, Quezon to ha. Parang lalong lumala kapag maulan, ingat lang tayo dito kasi dahil ginagawa pa yung ibang part. Yan, kagaya nito, maputik oh. Madulas to sigurado. Ang ganda oh, pintura na lang kulang oh. Right, dito yan sa may going to Tugkawayan mga kabarako ha. So yan mga kabarako, nasa gitna ng bundok tayo ngayon. Mag-isa lang tayo dito. Uy grabe, lagotok na naman yung harap natin. Hindi pa rin pala maayos dito. Grabe, tingnan nyo naman oh. Oh, si Pokot, ang tibay mo talaga si Pokot. Bulagan to the max. Grabe talaga. Set natin yung trip natin. So trip 1 set natin yan, 00 start. We're good to go. Pray muna tayo. Alright, good morning mga kabarako. 5:27 oras natin. Today is December 17. Palabas na tayo ng araw ko ng Life Homes, Rosario, Pasig City. Alright, nakahan tayo dito. Tuloy na ride natin ngayon. Pauwi tayo ulit ng Kamsur. So welcome. Ano lang ng truck ngayon. DDD9 Premier lang bahaw natin ngayon. Yan mga kabarako, welcome sa Team Barako Motovlog. Yan, kung bago lang kayo sa channel natin, so welcome. Huwag kalimutan na panoorin, like, share ang ating mga videos. Kung magustuhan nyo ang content natin at na-appreciate nyo, please hit the subscribe button and notification bell para syempre updated kayo sa mga monthly rides natin. Alright, we'll try to pass to Antipolo. Yung Google Maps talagang pinapadaan tayo sa binangonan eh. Praying for a safe ride syempre sa lahat ng mga kasalubong, kasalumuhan natin at kasabay natin sa kalsada. So ride safe lang sa atin lahat. Lagi natin iisipin ng pinaka-ultimate na goal ay makauwi tayo ng maayos, safe sa ating patutungahan. Maghapon na ride to mga kabarako, kaya pinaka-best secret ay chill ride lang. Para pagdating sa destination, hindi ka para lantang gulay. Alright, so at the back ride kasama natin si Kuya Barako. Sasakay na sila Mrs. Barako at ang mag-iina natin sa bus. So dito tayo sa Ortigas Avenue Extension. Ayan. Kaya nakakatamad tumaan dito kasi pagka ganito yung oras, yan, malalaki yung kasabayan mo. Welcome to the province of Rizal. Ang lalaki ng kasabayan natin. So dito tayo sa Cainta Junction. Ayan, going to the right Taytay, Rizal. Going to the left Cainta. So dire-diretso tayo. Gumamit tayo ng Google Maps para makita natin yung traffic situation. At saka pag mas madilim, maganda naka Google Maps para may guide tayo, no? So dire-diretso lang tayo oh. Maliwanag dito. Ang ganda ng mga parol dito mga kabarako oh. Para sa Pasig. Bago lang tayo, ganito talaga ako magmaneho pagka hindi ko kabisado yung kalsada. Very cautious ako. Mahirap na eh. Pero kahit kabisado natin yung kalsada, ganun pa rin. Always on the defensive side tayo. Maraming salamat pala mga kabarako sa mga patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa ating channel, Team Barako Motovlog. Sana suportahan nyo ulit ang ating video na i-upload for this ride. Malaking shoutout sa ating mga supporters, mga viewers natin, mga kaibigang vloggers natin. 5:40 oras natin. Dito na tayo sa may Tikling. Hey. Sa labit dito, kanya-kanya. Antipolo, Teresa and Morong. Let's go, let's go. Merry Christmas and a Happy New Year. Welcome to Antipolo City. Hey, paahon. Ahon gaming tayo, ahon. Woo! Sarap dito, luwag oh. Dito to yan. Ayan, welcome to Antipolo. Antipolo. Stoplight tayo, stoplight. Ganda ng design sa kahoy na yan ha. Dito na tayo sa mga sigsag-sigsag na parte ng kalsada dito sa may Antipolo. Actually ito mga ayaw ko talaga dito eh. Merong isang portion dito na napakalalim ng kurbada. Yun ang pinakaayaw ko eh. Bahala ka sa buhay mo. Napakalalim niya no. Ang pangit ng ikot. Ayan, dito na tayo sa mga highlands ng Antipolo. Alright, nakadaan na kasi kami dito pero pabalik naman. Pero itong pauwi, ngayon pa lang tayo nakakadaan dito.
Yan. I think isa to sa mga hinihintuan dito, itong spot na to. Yan, tama. May ilang riders na nandito. Alright, let's go, let's go. Yan, may mga nag-almusal lang oh. Sana all. Sal na tayo mga kabarako. Alright, 680 na mga kabarako. Mas mabilis nga pag sa Antipolo ang daan. Nandito na tayo sa Morong mga kabarako. Dito yon, kaya lang hindi pwede mag left dito kasi one way, kaya umikot ulit tayo doon. Alright, so nandito ulit tayo sa Morong. Napakaaga, nakarating na agad tayo ng Morong. Mas mabilis nga dyan sa Antipolo. Dito to yan. Ang matraffic lang talaga sa East Ortigas, ano. Yon, let's go! Okay mga kabarako, tamang oras natin 6:35 ng umaga. So nandito na tayo sa arko ng Pililla Rizal. Tuloy-tuloy na tayo. So nagpalit lang tayo ng battery. Let's go, let's go! Ito sa Pililla talagang maliit ang kalsada dito. Mga bahay malapit lang sa gilid oh. Kaya ingat tayo dito pag nag-drive tayo dito. Shoutout nga pala kay kabayan Rolly Villar. Sa Antipolo pala siya mga kabarako. Sarap talaga dito oh. Kita nyo yan, no? Woo! Sarap pag-bike dito, tsaka mag-road trip talaga, mga kabarako. Napakasarap. Dito to yan. Hindi pa rin pala naayos yung KB na yan dyan, mga kabarako. Nung bagyo yan, eh. Uy, may nakaharang na poste, grabe. 7-Eleven! Accident prone area, slow down kasi napaka-blind ng kurbada. Slow down tayo. Ganda talaga dito dumaan, mga kabarako. Napaka-solid ng mga kurbada. Sarap-sarap ng banking natin dito. Bahala ka sa buhay mo. Ang ganda ng umaga dito mga kabarako. Napakasarap. Alokohan yan. Puro green ang makikita mo. Yan, may kabayo din. Masasalubong mo ang napakagandang sikat ng araw. Nakakasilaw nga lang. Ingat tayo sa mga aso oh. Dahil yung mga mahilig magbuko ha, maraming mga bukuhan dito. Oops, uy. Ayan, dahil mga bukuhan dito mga kabarako. Woo! Let's go, let's go! This is Mabitac, Laguna. Yan, daming buko. Kaya alam, bakit maraming mga lubak na... Bakit? Huwag kayo iiyak. Doggy! May doggy pa. Yan ingat tayo dyan ha. Ayan, bangin niya mga kabarako ha. Bangin. Okay. So, pagbaha dito sa kahabaan na ito ng Mabitac, pwede tayong dumaan dito sa kaliwa. Dito, papunta ng bayan ng Santa Maria. Dito sa kaliwa. So, dyan tayo nag-detour last October. Paikot pa ganun. Kaya lang, pangit ang kalsada mga kabarako, grabe. Kung kita nyo naman doon sa dinaanan natin. 7:26 ng umaga, welcome to Fami Laguna. Ito lagi tatandaan natin ha. Yan o, yung walang kamatayang pulang kabayo na yan. Kilala kong kaliskis mo. Pupunta kaliwa, pupunta daw ng Real Quezon yan. So, minsan try natin mag-ride dyan, pupunta ng Real, no? And I'm all Fami. Dire-diretso lang tayo, di tayo makawala dito mga kabarako. Yan, so dito yung mababa na yon. So dito yung binabaha dito sa may bayan ng Pakil sa Laguna. In case na baha, so pwede tayong dumaan sa bayan. Circle tayo around, no? Dito yan, papasok dito sa bandang kaliwa. Dito. Okay, 7:40 na oras natin. Nasa bayan na tayo ng Kalayaan. 8:30 ng umaga mga kabarako. So nandito na tayo sa Cavinti, Laguna. Medyo basa ang kalsada dito. So, pagdating natin dito at medyo basa ang kalsada, ingat tayo dito kasi
almost asfaltado ang kalsada dito, kaya madulas. Shoutout sa inyo. Alright, 8:40 ng umaga. So nandito na tayo sa Louisiana mga kabarako. So almost done ng widening dito. All goods na oh. Kunti na lang magiging mas malawak ng kalsada dito. Maliban na lang dito sa mga poste mga kabarako. Yan, so ingat tayo dito lang pag dadaan dito tayo ng bandang gabi na, madilim na, no? Alright, napakaganda dito sa Louisiana Park, Louisiana, Laguna. 8:44 oras natin. 8:55 ng umaga. So nandito na tayo sa Lucban, Quezon. Ganun pa rin mga kabarako ang sistema ng mga kalsada dito. Parang lalong lumala nga. Hindi na nakuhanan din sa bandang unahan, pero sobrang tagtag, grabe. Dito na tayo sa dulo ng Lucban Diversion. So tuloy-tuloy ang road widening dito mga kabarako. Kaliwat kanan ang pag-aayos dito. Ay nako, Lucban Tayabas Diversion Road tayo. Grabe ang lamig, kaya sobrang ihi kami ng ihi. Exactly 9:28 ng umaga. Ligo na tayo dito sa Tayabas Diversion. So kung ayaw yung dumaan ng Tayabas Diversion, pwede naman kayong dumiretso sa may Tayabas proper. Pwede nyong diretsoin yan. Pero kung gusto nyo na walang hassle, walang traffic, dito lang kayo sa may Tayabas Diversion dadaan. Alright, exactly 9:35 ng umaga. So kakanan na tayo dito ulit sa may Pagbilao Diversion. Dito yan sa may gas station ng Giant. So kanan na tayo dito. 9:46 na ng umaga. Katagos na tayo sa Pagbilao Diversion. So lalabas na tayo dito. Ito na yung subdivision na pinapasukan natin. So ingat lang tayo dito kasi maraming aso. Kagaya nito oh. Maraming aso. Nako, nalaglag pa yung bag ko. Alright, 9:53 na mga kabarako. Dito na tayo sa Barangay Tambak, yung nilalabasan natin. Ito. Tapos Maharlika Highway na yan. Kaya lang medyo lumakas yung ulan. Patilahin muna natin kasi dadaan lang naman yan eh. Alright, tuloy na tayo. Kaya na siguro yan. Yan, dito sa may Barangay Tambak. Paglabas pa lang, dapat na talagang tambakan. So parang may mga tapal na yung mga butas na gawa nung bagyong Paeng dati. Ayan, kagaya niya ng mga tapal na. Pero ang daming mga buhangin sa kalsada mga kabarako. Delikado yan. Prone sa mga slides yan. Yung maliliit na mga batong yan, ay meron pa rin. Ayun pa rin mga kabarako, yung mga butas na napuna natin dati. Ay, ingat tayo sa mga tumatawid dito ha. So exactly 10 o'clock ng umaga. So ito yung mga napuna natin, ng mga drainage yan, mga tinakpan na pala. Alright, 10:07 ng umaga. Yan, so far so good. Halos ayos na ang mga kalsada dito sa pagpasok natin ng Pagbilao, Quezon. Okay na yung mga lubak dito last October. Maliban na lang sa ilang piraso katulad nito. Uy, grabe yung kalsada dito. Dito mga kabarako pangit pa rin dito. So malapit na to sa may Old Sigsag. Lalo yung galing ng Bicol na part. So mga dumaan dito sa Old Sigsag, pwede kayo dito sa diversion. So pwede kayong dumaan dito. Wow. Ayos, ay pamasko si Kuya. Sana all. Dito sa itong nakamontero. Shout out. Puro pagkain. Pero at least okay lang. Sana all. Sana all. Ride safe mga sir. Talagang pinaghandaan ninyo ang pagdaan dito ha. Ride safe. Yan. Ay, tinamahan pa si nanay. Galing ah. Shout out, shout out. Pinaghahandaan nila ah.
Talagang nagbalot sila. Hop! Yan, shout out, shout out. Medyo busy mga kabarako, medyo busy. So yan ang status update dito. December 12. Medyo may mga ilang dumadaan. Ayan, may mga riders down. Shout out sa inyo mga brother. Try tayo mag live. Let's go. Alright, 10:35 na ang oras natin mga kabarako. So maraming salamat sa mga nanood ng short live natin dito sa Old Zigzag Road. Alright, so tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. It's already 10:35. So shout out sa mga kasabayan natin dito. Ride safe sa inyo. Oops. Let's go, let's go. Tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Tuloy-tuloy na tayo. Shout out mga brother, shout out. So far so good na ang Old Zigzag Road mga kabarako. Ride safe to all. Alright, 10:48 na oras natin. So nakalabas na tayo ng Old Zigzag Road mga kabarako. Dito na tayo sa Maharlika Highway. Update ulit tayo sa mga kalsada dito. Okay, may mga tapal na yung mga lubak nung pagdaan natin noong October 31 or October 30. Kaya may mga tapal na oh. Drive safely. And welcome to Atimonan, Quezon. Ride safe brother, ride safe. Ride safe mga brother, ride safe sa inyo. Ride safe sa inyo mga brother. Puro sniper. Talagang cover na cover sila. Ayaw nilang mabasa. Anyan pa rin yung mga mga lupa lang mga kabarako. Atimonan to ha. Pagdating sa Atimonan, ingatin tayo sa mga sharp na curve kagaya nito oh. Yan, sarap-sarap mag-banking dito. Kaya lang Bahala ka sa buhay mo. Asfaltado oh. Pagka ganito, madulas yan. Ito, kagaya nito, ang kurbada na to oh. Mahirap na pagkasalubong mo, bus. Suluhin mo yan. Alright, 10:58 oras natin. Barangay Tagbakin, Atimonan, Quezon. Siguro may ginagawa kasi dyan kayo maputik mga kabarako. Oh no. Mabuhangin tsaka maputik. 11 na mga kabarako. Since maambo naman, umuulan, papatila muna kami. Dito na rin kami magtatanghalian sa Jollibee Atimonan. Okay, ito dati pinuna na natin to. Ngayon okay na, all good sa mga kabarako. So Atimonan town proper, Gumaka and Bicol. Okay na to, okay na, goods. Right, update sa mga kalsada ng Atimonan. Yan, pagpasok niyo dyan, ito. Yan, ingat tayo dyan mga kabarako ha. Ingat tayo. Bibigyan natin ng malutong na busina yung mga kamote. Alright, medyo maalon ngayon. Ayan, medyo maalon. Alright, Atimonan pa rin to, Atimonan, Quezon pa rin. Atimonan, puro lupa lang nilagay nila dito. Atimonan to mga kabarako. Atimonan with love. Alright, tingnan natin dito yung ginagawang kalsada. Okay, so tapos na yung kaliwa. Medyo okay na ngayon mga kabarako. So at least hindi na magta-traffic dito kasi ayos na no. Tawag sila brother. Ride safe sa inyo brother. Pati sa OBR mo, ride safe. 11:56 ng tanghali. Welcome to Plaridel, Quezon. Oh, ito pa mga kabarako. Ang dami. Tinggal nga lang visor ha. Baka di ko makita. Nako. Bahala ka sa buhay mo. Grabe mga kabarako. Plaridel, Quezon ha. Ayan, Plaridel, Quezon yan. 2 beses na yan! Plaridel, Quezon. Grabe naman. Plaridel, Quezon. Ngayon lang tayo naka-encounter niyan dito sa Plaridel mga kabarako. Yan, sa mga gusto magpahinga, magkape, magtanghalian, yan, napakarami niyan dito sa bayan ng Gumaka. Pops Michael sa Jid, shout out sa'yo brother. So yan, dami, sarap na makain nila oh.
Let's go! Ride safe to all! Sana all. Sarap ng kain nila, picnic ko. Alright, update tayo mga kabarako sa mga release ng tren sa bayan ng Gumaka. Yan, manigong bagong taon. Ayan. Hindi magiging manigo ang bagong taon mo kapag nagkamali ka ng daan dito at ihagis ka nang wala sa oras. Alokohan yan. Kaya ingat tayo dyan mga kabarako. Yan, unang release sa bayan ng Gumaka yan ha. Pagkatapos lang dyan sa may seawall nila. Simentado na dyan? Simentado na? Alright, try natin duman dito. Gumaka bypass. Oy, mga nagtitinda na rin pala ng... Oy, kaya may mga aso. Gumaka bypass tayo mga kabarako. First time nating dadaan dito ha. Let's go. Sabi ni Kuya, simentado na daw lahat dito. Tingnan natin. Psst, may mga putik. Let's go. Tingnan natin kung alin mas maganda dumaan, sa mismong kabayanan or dito sa bypass nila. Mukhang all goods naman. Kaya lang may mga aso. Maraming aso. After the rider, shout out kabayan. Ito pala yung sinasabi mo, maraming aso dito. Alokohan yan. Talaga sa bundok oh. Wag lang tayo, buti na ulan dito. Wala tayong sisilungan. Ginusto mo. Let's go. Wala tayong kasalubong mga kabarako. Wala rin tayong kasabay. Nakakatakot yata dumaan paggabi dito. Walang ilaw eh. Paakyat mga kabarako. Pagkagaling ng Bicol, paakyat. Pero solo natin eh. Subok na naman ang hatakan ng ating NMAX 155 dito. So far so good. Dito to yan. So far so good. Bahala ka sa buhay mo. Kaya lang wala talang kabahay-bahay mga kabarako. Parang may problema ka. Dapat umaga ka lang dadaan dito. Kilala kong kaliskis mo. Hoy. Sana all. Dito may ilang mga bahay. Oh, ang taas pala nito, grabe. Uy, Santa Claus ah. Nice helmet. Grabe, tasya. Ang taas mga kabarako, bandang kanan. Huwag kayo iiyak. Walang harang mga kabarako. Kaya doble ingat tayo dito. Pero meron namang mga pagkagabi oh. Mga warning signs. Oops, dito hindi pa tapos. Ayan, walang harang mga kabarako oh. Oops. Nag-release yung ABS natin. Ganyan talaga pagka mabato. Nag-activate ang ABS. Ang lakas ng hangin. Naku, ang lakas ng hangin. Huwag kayo iiyak. Ganito yung pakiramdam nung dumadaan kami sa Cam Norte. Alala lang tayo kasi pagkagaling mo sa Paahon, palusong naman. Pero napakaganda oh. Napakalinis ang kalsada. Alright, oras natin mga kabarako, 12:23 ng hapon. So nandito tayo sa Gumaka Bypass.
So pagka tawid natin sa crossing, yun na lang yung, ito na lang stretch na to ang hindi simentado. So the rest I think simentado na yan. So yan mga kabarako, nasa gitna ng bundok tayo ngayon. Mag-isa lang tayo dito ngayon. Bahala ka sa buhay mo. Patunay na nasa bundok tayo. Yan, dahil mayroong nandito mga high tension wires, oh. Ay, mga aso. Yan, ingin lang tayo sa mga aso dito. Ganda ng pagkakadesign ng ano dito, oh, ng tulay, oh. Ganda, oh. Pintura na lang kulang, oh. Putik, oh. Madulas to sigurado. Buti na lang bagong gulong natin. Mas kasana tayo dito kay Santa Claus, eh. Kalokohan yan. Santa Claus is coming to town. Ngayon lang tayo nakakita ng mga kabayo in real life. Ang daming aso, yan, oh. Hindi pa pala tapos to mga kabarako. Pero I think palapit na to, eh. Kunti na lang, eh. Ayan. Di pa tinapos, no. Ilang metro na lang, eh. Huwag kayo iyak. Ang labas nito ay itong PPT gas station. Alright, 101 Lopez Quezon to, ha. Pansol Bridge mga kabarako, ha. Pansol Bridge, Lopez Quezon. Ay, Lopez Quezon, ha. Lopez Quezon. Yan, Lopez Quezon, ha. Masyadong mahalan mga kabarako. Yan, nagtanggal tayo ng front camera. Ito muna, secondary camera muna tayo. Lopez Quezon, ha. Alright, Lopez Quezon to, Lopez Quezon. Paglabas ng Lopez Bypass. Alright, pagdating dito mga kabarako sa may church ng Iglesia ni Cristo, no? Slow down na tayo rito. Kasi ito na yung palatandaan natin na malapit na tayo sa isa sa pinaka-hazardous na lugar dito sa bayan ng Calawag. Yung release na ito mga kabarako, oh. Lalong tumaas, oh. Buti nga pinaglalagyan nila ng putik. Uy! Ginagawa mo! Uy! Kalawag Quezon, oh. Kalawag Quezon. Kalawag Quezon mga kabarako, ha. Kalawag Quezon. Alright, nandito na tayo, 235 mga kabarako. Yung damage road dito sa may Calawag. So parang inaayos ito mga kabarako. One way, one way. So slow down tayo dito. Let's go, let's go. Ay, grabe, Cam Norte. Okay, 3:20 na ng hapon mga kabarako. Dito pa lang tayo sa Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Napakabasa ng panahon dito. Ulan na ulan. Delay na tayo. Pero medyo maliwanag na sa parting Cam Norte. So may mga rider dito. So shoutout sa inyo mga brother. Alright, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Let's go, let's go. Right, dito yan sa may going to Tugkawayan mga kabarako, ha. Ayan, oh, kita nyo yan. So kung ano yung itsura nyan nung nakita natin nung October, ganun din ulit ngayon as of December. Ayan, oh. Alright, 3:43 ng hapon. The best talaga. The best. Grabe. The best talaga tong part na to ng Tugkawayan, oh. The best talaga, para ka nangangabayo. Alright, update natin dito sa part na ito ng Tugkawayan
Quezon. Ayan mga kabarako ha. Pero kahit nyo tapansin ninyo yung truck na yun, dahan-dahan yan ha. Ayan, kita nyo yan ha. Kita nyo yan mga kabarako. Dahan-dahan sila, ang lalalim yan oh. Hop, hop ya. Tagkawayan Quezon yan ha. Nako, karerepak lang natin ito. Karerepak lang natin. Ball race. Bagong gulong tayo. Bagong change oil. Tapos dito natin na sinapak na naman sa Bahala ka sa buhay mo. ganitong uri ng kalsada. Grabe. Ayan, ayan mga kabarako. Kahit yung mga malalaking sasakyan, dahan-dahan talaga sila oh. Kita nyo naman yan oh. Kaya doble ingat tayo dito, lalo yung mga nagda-night ride mga kabarako. Ayan. Parang lalong lumala. Huwag kayo iiyak. Lalong lumala. Ginagawa mo. Lalong lumala. 3:48 ng hapon. Advance Merry Christmas sa inyong lahat mga kabarako. Shoutout sa ating mga subscribers. Magka 5,000 na tayo mga kabarako. Sana all. Thank you. Salamat sa inyong solid na suporta sa Team Barako Moto Vlog. Hindi man tayo kilala, ngunit sumuporta kayo sa amin. Ito mga kabarako ayan. Yan, maraming salamat. Shoutout to all from Tagkawayan, Quezon. Yan, kung hindi nyo pa natatry ang bagong McDonald's dito, kabubukas lang na McDonald's. Wala pang ilang buwan dito. Kung magagas naman kayo, dito nga kayo sa Rustan, kasi dyan ang medyo mas mura na gas station. Shoutout brother. 4:08 ang hapon. Diligal-ligo na tayo mga kamarako. Update tayo sa mga kalsada dito. Let's go, let's go. Alright, ganito pa rin ang sistema dito sa may papasok ng Kilbay Bridge mga kabarako. Oh no. Yan, Kilbay Bridge Diligal-ligo yan mga kabarako. Ingat tayo dito sa parting to ng Diligal-ligo kasi mataas yun sa gilid. Maalanganin kayo o kaya sumingit kayo alanganin mga kabarako, mataas yan. 4:20 ng hapon, malagayang pagdating sa bayan ng Ragay, Camarines Sur. Ayan mga kabarako, magpasok pa lang natin tingnan nyo yan Barangay JRS. Shoutout sa mga taga JRS Ragay. Opya. Ginagawa mo. Uy! Grabe, lagotok na naman yung harap natin. Yung Malabog Bridge pala na napunan natin, okay na. Check natin dito sa Paculago Bridge 1. Yan, so gitna lang kayo, huwag kayong gigilid. Gitna lang. Okay. Tinapala na yung mga libak dito mga kabarako. Alright, ito na yung sa Paculago Bridge 2. Yung hukay dyan, yan, pinagtatapalan na nila mga kabarako. Pinagtatapalan na. 4:30 oras natin, dito na tayo sa Barangay Liboro. So check din natin yung mga hukay dito. Yan, pinagtatapalan na nila. Okay, so tinapalan na rin ng asfalto mga kabarako. Ginagawa mo. Kaya lang abukol I think Binahan niya to, Barangay Binahan. Okay na rin dito. Pinagtatapalan na rin ng asfalto. Pati dito, yung paliko na to. Okay, yan. Okay, good. Pinagtatapalan na ng asfalto. Good. Thank you. DPWH, Kamsu, Region 5. Ginagawa mo. Halata mo talagang tapal lang no? Yan talagang masakit sa katawan Huwag kayo iiyak. Ingat tayo dito mga kabarako Nako, ito pa rin yung may hukay na natin Hindi ko lang alam kung ano itong pangalan ng tulay na to. Tsaka ang dami nagkalat ng mga bakal dito sa may gilid ng kalsada Okay, tingnan natin dito. Okay, tinapalan na yung malalaking hukay, pero mapangit pa rin yung kalsada Ganun pa rin dito mga kabarako. Tinapalan na. Good. Mabukol yung mga kalsada dito. Hindi pa rin pala maayos dito. Oh no. Grabe, tingnan nyo naman
Hindi ko lang kasi kabisado kung anong barangay ito. Lagi natin ito napupuna eh. Next time itatanong nga natin to. 5 PM exactly. Nandito na tayo sa Lupi, Kamsur mga kabarako. Hindi na talaga ito makukuha sa tapal-tapal oh. Wala nang pag-asa to. Dapat talaga nito ano niya, repair na talaga. Major repair na. Yung Mauka Bridge dito sa Lupi, yan meron pa rin ilang piraso. Pero at least yung iba hindi na, or nalagyan na rin yung mga tapal. So dito na tayo sa Barangay Bulawan Senior, Lupi, Kamsur. Shoutout sa mga taga Lupi dyan. Alright, nandito pa rin yung mga uka, mga kabarako, sa kanan ang parting Lupi. Oh, no. Bandang kanan yan ha, pagkagaling tayo ng NCR. Yan, nakalagay slow down. May malalim na lubak. Yung wala na yung malalim na lubak dyan. So inayos na. Good, good. Hanap na tayo ng may inuman. Kanan na tayo dito. Ay nako, dito mga kabarako Oh no. paglabas mo dyan, laki na mahukay. So doble ingat tayo dyan. 5:50 na mga kabarako. 5:52 ang ating oras. Andito pa rin tayo sa Sipokot, Kamsur. Buti may baon tayong TTT Night Ranger. So ang maganda rito mga kabarako, mayroon ng separator na ilaw oh. Dito na tayo sa Sipokot. Hey! Ginagawa mo. Dali tayo dito. Sipokot. Ang tibay mo talaga, Sipokot. Bahala ka sa buhay mo. Grabe, napakadilim ito. Nag-keep in na kasi ito mga kabarako. Oh no. Let's go, let's go! Uy, ingat tayo rito. Kabisado natin to. Bigeto Viejo to mga kabarako. Bigeto Viejo, dito na tayo. Tingnan natin kung gaano kahirap paggabi dito. Ayan oh, kung hindi mo kabisado yan oh. Oo yan oh, eto oh, dito ka talaga. Ginusto mo yan eh, nagpasarap eh. Pupulutin ka Idadamay talaga mo dito ako sa sa hirap. kampungan. Kung hindi mo kabisado tong daan na to mga kabarako. Huwag kayo iiyak. Ayan oh. Hindi natin kabisado yun, kawawa talaga tayo dyan. Hindi totoo yan. Kawawa talaga tayo. Ito mga kasalubong natin dito, mga truck, mga bus. Bahala ka sa buhay mo. Hayang ilaw mga kabarako. Parting libaran na tayo mga kabarako. So ingat-ingat tayo dito, bandang kanan. Tuloy-tuloy ang gawaan dito mga kabarako. Ginagawa mo. Ay, kayak talaga dito pag inabot ka ng gabi. Suluhin mo yan. Pamplona, Kamsur na to mga kabarako ha. So ongoing ang construction pag galing tayo ng NCR. Bandang kanan yan, matataas yan mga kabarako. Napakataas ng side na yan. So napakahirap na malaglag dyan. Kaya doble ingat tayo dito mga kabarako. Ginagawa mo. Bulagan to damak. Bahala ka sa buhay mo. Kaya wag na night ride na. Bulagan to the max. Alright mga kabarako, magandang gabi sa inyong lahat. Maray na banggay sa Wikang Bicolano. Kapasok na tayo sa Naga City mga kabarako. Paskong-pasko na dito sa lungsod ng Naga Win-Win Mall. Ganda ng design dito, ganda ng pailaw dito sa Vista Mall Naga City. Sana all. Ayan mga kabarako, Vista Mall. Ganda ng pailaw. Okay, 7:28 na. Sentro na tayo ng bayan ng Ocampo. Wow, may mga pailaw din dito ah. Yeah, may mga pailaw na rin mga kabarako ah. Nag-i-improve na rin ang mga bayan dito sa Partido area. Alright, 7:48 na ang ating oras. So nandito na tayo sa Tigaon mga kabarako, to Abu Farm. Alright. So eto, buksan tayo ng driving lights natin dito. Kabila ang cemetery ito mga kabarako.
Dito na tayo sa barangay Salugon. So ito Salugon na elementary school sa bandang kanan. Ayun, shoutout sa mga taga Salugon dyan. 807 Barangay Mampiraw, San Jose, Camsur. Going to the right, Barangay Danlog, Pops Ethan Motovlog, shoutout Noy. 811 na mga kabarako. Andito na tayo sa aming bayan ng San Jose. Wow, ganda ng sentro mga kabarako. Wow, grabe, daming tao. Ano kayo meron? Wow. Ngayon ko lang nakakaya. Meron ding mga ano sa San Jose oh. Katuwa naman. Maraming salamat sa Panginoon sa paghahatid sa amin ni Kuya. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa buong maghapon at sa gabing ito sa aming biyahe. Huwag kalimutan na panoorin, like, share ang ating mga videos. And yan, kung nagustuhan nyo ang aming content, please hit the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga susunod natin mga rides at susunod natin mga vlogs. And also please like, follow, and share us on Facebook, Team Barako Motovlog. Yan, maraming salamat muli. Don't forget to pray before you ride. Never tease a travel with your ego. Mula dito sa Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. This is Renz of Team Barako Motovlog. And of course, kasama ko si Kuya Barako ngayon. Good night and God bless.